It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Guys, dito tayo ngayon sa Talyer ngayon. Papachinsuin ko siya kasi malapit nang mag 20,000k. Papalitan yung oil filter, fuel filter. What? Ganito na siya karumi guys. Nissan Navara. So ito yung gagamitin guys, 5W30. Gamit ko ay Zig X7. Papalitan natin yung fuel filter nya. Titingnan muna natin kung gaano karumi. Kung medyo di na kaya, papalitan natin. Kung kaya naman, medyo malinis pa, hindi wag na.
So yan guys, ito yung fuel filter ni Nissan Navara. Ito na siya, oh. Ganito na karumi, kaya kailangan palitan na siya guys. So ito ay original from Casa pa, oh. Guys, oh yan, ganyan yung paglagay niyan. Sige, okay. Bago yan. So ayan guys, ito na yung bagong change oil na Nissan Navara. So talagang hapit yung tunog ng makina guys, walang vibration gaano. Ayan, malamig guys, very cool guys.